Ano eh? Bilas mo, kaya mo. Dito mo lang. Supi. Dito yan. Meron pa dito. Kumot. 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 Hindi ko magbitawan to. All 잡을게. 먼저 들어 보심스다. 들어. undangan council third minery. Look, we'll turn thing. Then demand. Last. Ano ba mo na? Dulas eh. Ang laki ng bangas niya. May gandang usap dito. Binalot mo. Binalot na mga kapay. Binalot na ng ano. Cellphone na yata dala ko no? Ha? Cellphone? Malaki? Malaki? Oh, binalot niya ng ano, sako. Ada nga sa ano, sas. Ano ba ito? That I am. Oh, I'm in some. I'm in some. Oh, this. Oh, listen to you. Parang baka. Dito yan, meron pa dito. Mabilis sila rito eh. Laki. Itong bulak mo. Dito ka saan ba? Madulas yung chinelas ko. Dito. Walang chinelas din naman. Sabi ng dati dito. Iyan natin lang ba't dito, iharap natin. I'm amazing. 이것만